Good morning, tsupiteros. Dito tayo ngayon sa charts ng USDJPY. Sinilip ko siya kasi last week nakitaan ko siya ng bullish price action. Kaya i-confirm natin ngayon at para malaman natin kung ano yung magiging trade natin bukas dito. So initially nagkaroon siya ng ano rito sa daily, nagkaroon siya ng divergence dito. Ito, meron siyang divergence. So nakita natin bullish bias tayo rito. Bullish bias tayo sa USDJPY pero wala pa siyang confirmation. So ang confirmation niya na kailangan niya ma-break muna to. Kailangan niya muna ma-break tong trend line bago ma-confirm yung divergence. Pero nakita natin nagpapakita na siya ng bullish price action dito. Actually, nakapasok na nga ako rito last week. Pumasok na ako rito last week dito. So, magkakaroon na lang ng trend continuation. Pumosisyon na ako dyan last week. Dito. Sa pullback na yan. Pumosisyon na ako dyan last week. So, ngayon, ang babantayan natin ngayong linggo na to yung confirmation na itong daily divergence sa daily. Itong confirmation na itong divergence na to, yan ang babantayan natin bukas itong linggo na to. Once na nag-break yan dyan sa trend line na yan, so yan ay yung signal na magkakaroon na ng reversal. Magkakaroon ng reversal sa USDJPY. Kasi dito sa trend line na to, tinatapos niya na yung mga short term pullback. And isa pa, nandito tayo, malapit tayo sa dynamic support and resistance. Nag-form siya rito ng divergence sa daily. Divergence pa lang pero wala pang confirmation. Ang magiging confirmation niyan dito sa ibabaw niyang trend line na yan. Pag gumawa siya ng lower high dyan at nag-pullback dito sa trend line, yun ay yung signal, yun ay yung confirmation na bullish reversal na. So yan yung aabangan natin bukas. Pero ako aggressive entry ako dyan kasi naka-entry na ako dyan last week dito nga sa pinakita ko sa inyo. Entry na ako dyan last week gamit yung pivot. Lagyan natin ng pivot yan, pivot standard, then tanggalin natin yung support and resistance. Tira lang natin yung isa. So then lagay natin daily. Alright, so ito yung pivot. Nag-entry ako dyan last week dahil dito sa ibabaw ng pivot na to. Nireject niya yung 50. Hindi pala EMA to, EMA kailangan EMA
na 50 yan. Alright. Nakita nyo rito mga tsupitero, nireject ng 50 MA yung mga candle na yan. Tapos nireject din ng pivot. So nagkaroon tayo ng entry signal dito sa level na to. Kasi nakita natin itong mga candle na to, multiple rejection. Kaya nag-entry na ako rito last week. So matatawag na aggressive entry yun, pero ang plano ko rito ang plano ko rito dito. Yan, ang plano ko, mahit ko lang to. Kung sana magte-trade lang ako ng 1-to-1 lang. 1-to-1 lang yung trade ko sana rito. Yan, ganyan lang sana yung trade ko. Kaso nakita ko, nagkaroon siya ng momentum, naggumawa pa uli siya ng higher high sa higher low rito. Tapos hindi na tumuloy, dumiretso na. So kaya hindi na ako nag 1-to-1. Kumbaga sa i-trend follow ko na lang. Tapos nakita ko pa yung signal dito. Yun nga yung nakapagbigay pa sa akin ng dagdag na confluence, yung divergence dito sa daily. So kaya nag-shift ako ng strategy. Ginawa kong ite-trend follow ko ito. Kung halimbawa ma-break niya to, itong linggo na to, ide-diretso kong swing yan. Magsuswing ako dyan. Pero kung hindi, lalabas ako. Kung hindi siya makaka-break dito, anyway, gain na rin naman ako dyan eh. So kung hindi niya mabe-break yan, lalabas ako dito. Pero pag na-break niya yan, itong line na to, magsuswing ako dyan. So ite-trend follow ko yung USDJPY. So siyempre, kung ipapalo mo yan, ang unang target mo dyan ito. Tapos yung susunod, gawin natin sa yan, dire-diretso na yan. Kung halimbawa ma-break niya itong na to, itong lower low na to. So initially hanggang dito lang muna. Ito lang yung babantayan. And dito ako nakabantay. Itong linggo na to, nakabantay ako dyan. Pero may initial entry na ako dyan last week. So yun lang. Kung kumbinsido kayo, nasa inyo pa rin yun. Pero itong sa akin, ano ko lang, personal analysis ko lang. Siyempre iba-iba naman tayo eh. Iba yung tingin nyo sa iba rin yung tingin ko. Pero base sa aking strategy at strategy na sinusunod, may mga confluence akong sinusundan dito. Una, etong divergence, and kailangan ko lang ma-confirm yung divergence bago ako mag-post ng another position, kasi may initial entry na ako dyan. So kung magbe-break yan sa itong linggo na to, kung magbe-breakout yan dyan at mag-pullback, sasakyan natin yan. Yun lang yung natin dyan, yung insight. Kasi nakakita tayo na signal dito eh. Saka kung titingnan mo, kung titingnan natin dito sa
weekly. Meron din siyang divergence dito eh. Very tight nga lang. Ano, pag nilipat mo siya sa line charts, pag nilipat mo sa line chart yung candle, makikita mo may ano siya dito, may divergence. Pero masyadong mababa siya. Halos pantay. Pero pagdating dito sa ano, ayan, sa RSI, meron siya tight divergence. Kung dito mo rin titingnan, so ibig sabihin hindi siya klaro, pero sa daily lumabas yung divergence sa daily. So kahit naman hindi siya klaro, sa akin, kung ako magte-trade niyan, syempre kailangan may confirmation ako bago ako pumasok diyan. So ang confirmation ko diyan sa divergence na yan na hindi klaro, itong breakout na to, breakout sa trend line, pullback, sabay pasok, yan yung confirmation ko yan. Kaya yun yung babantayan natin, last week, next week, bukas yan ang babantayan natin. So yun lang guys, kung medyo kumbinsido kayo, huwag nyo kalimutang hit yung likes and subscribe. Thank you guys.